Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Isang undefeated Pinoy boxer na naman ang mapapalaban sa isang napaka-importanting bakbakan mga pre. Ang binansagang Hurricane o Bagyo na si Jade Hurricane Bornea. May kasalukuyang malinis na kartada na 16 wins, 0 loss, 10 via knockout. Tubong Arakan Cotabato. Under ng Sanman Promotion, may height na 5'4" at may edad na 26. Makakalaban niya ang pambato ng Italy na si Mohamed Ubadi. May kasalukuyang record na 22 wins, 1 loss, 3 via knockout. Tubong Morocco, may tangkad na 5'6" at 28 ang edad. Sa ABF Super Flyweight Rankings na kung saan naghahari ang Pinoy na si Jerwin Prettyboy Angkahas, ay rank number 3 contender itong si Ubadi, habang rank number 7 lang si Bornea. Ang kilalang nakalaban nitong si Ubadi mga pre ay ang dating WBC Flyweight Champion na si Christopher Rosales, na kung saan natikman ni Ubadi ang nag-iisang talo niya sa kanyang buong karera via 7th round stoppage. Matapos matalo ay siyam na sunod-sunod na panalo naman ang pinamalas ni Ubadi. Habang itong pambato natin na si Bornea ay nakilala noong na-upset niya via split decision ang undefeated na Amerikanong dating tumalo kay Tank Davis amateur na si Ernesto Delgadillo, at tila pinagretiro pa ni Bornea. Ito din ang kauna-unahang laban ni Bornea sa labas ng Pinas. Ang labang Bornea versus Ubadi ay gaganapin ngayong 14 sa Mexico. Napaka-importanting laban to sa magkabilang kampo. IBF Junior Bantamweight Eliminator to. Kung sino man ang mananalo dito ay siyang magiging number 1 contender sa ilang taong hawak-hawak na titulo ni Jerwin Prettyboy Angkahas. Kaya kung papala rin si Bornea dito, ay malaki ang posibilidad na siya na ang magiging pangalawang Pinoy na makakalaban ni Angkahas para sa pagdepensa niya sa kanyang titulo. Matatanda ang unang kumasa si Jonas Sultan kay Angkahas noon at tinalo ni Angkahas via unanimous decision. Kaya puspusa na ang naging training ng dalawa. Parehong gustong manalo at makalaban para sa pandaigdigang titulo. Magandang laban to, kaya talpak na kayo. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.